tinangkang umikot ng BRP Teresa Magbanwa sa Sabina o Escoda Shoal nitong Sabado ng umaga. Ngunit nang mamonitor ng mga Chinese vessel ang paggalaw ng BRP Teresa Magbanwa, lalong dumami ang nakapalibot na mga barko ng China. Ang Chinese Coast Guard Vessel 5205 na ito mula sa ibang lugar agad dumating sa Escoda Shoal. Sa video, makikitang nagsagawa ito ng dangerous maneuver laban sa PCG vessel na nagresulta sa direktang pagbangga nito sa port bow ng barko. Pagkalipas ng ilang minuto, umikot ang Chinese Coast Guard vessel at tinumbok ang starboard quarter ng barko ng Pilipinas. Muli itong umikot at bumalik at binangga naman ang port beam ng BRP Teresa Magbanwa. It is important for us to take note that this ramming This happened despite of our unprovoked action and presence in Skoda Shoal. The Philippine Coast Guard vessel did not provoke or did not do anything while we are uh, loitering around Skoda Shoal. But the Chinese Coast Guard carried out dangerous maneuvers despite of being unprovoked. Next slide. Nagkaroon ng damage sa iba't ibang bahagi ng barko. Nagkaroon din ito ng butas. Pero wala pang estimate kung gaano kalaki ang nasira sa vessel. Maswerte namang walang nasaktan sa mga crew ng BRP Teresa Magbanwa. Bago mag-alas 3 ng hapon, nag-angkla na ang BRP Teresa Magbanwa sa Sabina Shoal. Ito na ang panglimang insidente na panghaharas ng China sa bahagi ng Sabina Shoal simula noong August 19. Hindi naman aatras ang PCG vessel sa Sabina Shoal para bantayan ang galaw ng China sa lugar. This is the commitment of the Commandant to the President that uh, despite of the harassment, the bullying activities, and um, escalatory action of the Chinese Coast Guard, the moving Coast Guard Vessel Teresa Magbanwa or any other replacement of the vessel, there will be no reason for us to uh, withdraw our Coast Guard Vessels there. Nagpahayag naman ng pagkabahala ang National Maritime Council or NMC sa mga hakbang ng China. Well, the, the, the position of our government, especially the National Council, we take this uh, with serious concern. That's why uh, through our, uh, from this uh, department, Department of Foreign Affairs, we have uh, issued statements uh, to the Chinese Embassy and even of the Embassy of the Philippines in Beijing issuing uh, our serious concern uh, with these uh, acts of the Chinese progressors. Samantala, sinisi naman ang China ang Pilipinas. At sinabi nito na ang barko ng Pilipinas ang bumangga sa kanilang barko. Iginiit rin nito na alisin na ng Pilipinas ang BRP Teresa Magbanwa doon. Breaking news. Amerika pumasok na sa Sabina Shoal. Nagpalipad ang US Navy ng isang reconnaissance aircraft upang mangalap ng impormasyon sa lugar. Naiinis ang China dahil kahit anong banta ang gawin nila, hindi ito pinapakinggan ng Amerika. Gusto ng China na bitawan ng Pilipinas ang West Philippine Sea at hindi tama ang ginagawa ng Pilipinas sa lugar na ito ayon sa China. Pati ang pag-develop sa defense capabilities ng Pilipinas ay gusto ng China na sila ang masusunod. China na nawagan sa Pilipinas na agad alisin ang US mid-range missile system na nakadeploy sa bansa. Lokasyon ng isa sa mga Brahmos missile. Nabanggit sa pagdinig sa Congress, na ito ay nakapwesto malapit at sa harap mismo ng West Philippine Sea. Taiwan may pahayag kontra sa China at hayagan netong sinusuportahan ang Pilipinas. Department of National Defense Secretary, sa inisa isa inisa-isa ang mga proyektong kasalukuyang binigyan ng budget sa ilalim ng Armed Forces of the Philippines Modernization Program, Horizon 2. Amerika nagpatrol sa Sabina Shoal. Galit na galit ang China nang makita nito ang isang eroplano ng US Navy sa katubigan na sakop ng Pilipinas. Ilang beses nang binalaan ng China na huwag makialam ang Amerika, pero hindi ito umubura. Ito ay dahil mahalaga para sa Amerika na ipakita sa mga Pilipino at sa Pilipinas ang kahalagahan ng kanilang alyansa. Isang American maritime patrol and reconnaissance aircraft ang paikot-ikot sa Sabina Shoal. China gustong maging sunod-sunuran sa kanila ang Pilipinas. Ngunit hindi tayo papayag sa gusto nila. Matapos ipahayag ng Armed Forces of the Philippines, Chief of Staff na si General Browner Jr., nakukuha din ang Pilipinas ng Mid-Range Capability Missile System. Agad na umalma ang China. China, hindi lamang target na paalisin ang barko na Pilipinas sa Escoda Shoal. Muling iginit ng China na dapat tanggalin ng Pilipinas ang inilagay na missile system ng Amerika sa hilagang parte ng bansa. Ayon sa Chinese Foreign Minister, ang pagpapanatili ng U.S. mid-range capability missile system sa Pilipinas ay nagdudulot ng tensyon at makakasira sa katatagan at kapayapaan sa rehiyon. Ang okay. 以引起地区国家的高度警惕和关切。菲方应当清醒的认识到美方的真实目的，回应地区国家的共同关切，不要牺牲自身的安全利益，为美国火中取栗。按此前的公开承诺，尽快的撤走中导系统。Tinuto tula ng China ang pag-deploy ng US mid-range capability missile system sa Pilipinas. dahil sa taglay nitong kakayahan na pwede silang tamaan ng hindi na mamalayan. Ayon sa Armed Forces of the Philippines, mananatili ang U.S. Mid-Range Capability Missile System sa Pilipinas habang ito ay kinakailangan. Sa ibang balita naman, lokasyon kung saan inilagay at nakatutok ang isang Brahmos Missile ng Pilipinas, posibleng malapit sa West Philippine Sea ito ay nabanggit at napag-usapan sa pagdinig sa budget ng Department of Defense. Pumunta naman tayo sa bansang Japan na nagkaroon ng problema sa China. Binabago na ng Japan ang larangan ng militar sa pamamagitan ng mga pinakabagong technological advancements nito. Ibinibida ng mga bago at never before seen weapons ng bansa ang pagpapalakas pa ng Tokyo sa kakayahang militar nito maging ang pagtutok sa pagpapalakas ng kanyang posisyon sa rehiyon. Maaring hindi ito maituturing na malaking balita sa ibang bansa, ngunit para sa Japan, ito ay massive news. Bakit kaya? Ang sagot sa tanong na ito ay hindi kinakailangang may kinalaman sa talino at pagkamalikhain sa likod ng mga bagong sandata. Tutal, matagal nang kilala ang Japan pagdating sa innovation, lalo na sa teknolohiya. Marami nang naibahaging kapansin-pansing tagumpay ang bansa sa mundo. Ang kaibahan sa katangian ng mga bagong sandatang ito ay may kinalaman sa mismong pinagmulan ng mga ito. Matapos ang pagkawasak na dulot ng World War II, halos tuluyan ng naging tagapagtaguyod ng kapayapaan ng Japan. Ito ay nakasaad pa nga sa Article 9 ng Japanese Constitution na tumatanggi sa karapatang sumali sa digmaan at ipinagbawal pa ang pagkakaroon ng mga land, sea, and air forces. Ngunit matagal nang nakalipas ang World War II at may mga bagong pagbabanta ng haharapin. Ito ay mga bantang nagtulak sa Japan upang muling i-interpret ang Article 9 noong 2015 na pinahintulutan ng bansa na gamitin ang right to collective defense nito. Ngunit hindi pa tumigil ang Japan doon. Pagsapit sa pagtatapos ng 2022, opisyal na pinagtibay ng Japan ang isang bagong national security strategy na nakatuon sa pagpapalakas ng kakayahan ng bansang magsagawa ng counterstrike upang maiwasan ang pag-atake ng kalaban. Ito ang nagdala sa atin ng limang bagong sandata na may kakayahang baguhin ang power balance sa Silangang Asya. Ngunit ano nga ba ang mga sandatang ito? At paano makakatulong ang mga ito sa Japan na magkaroon ng kakaibang epekto sa rehiyon? Iyan ang ilan sa mga tanong na kailangang sagutin ng video na ito. Bago talakayin ang mga ito, mahalagang sagutin muna ang ilang iba pang mga tanong. Upang maipaliwanag ang napakalaking pagbabago sa defense posture ng Japan. Una, bakit nga ba nangyari ang pagbabagong ito? Ano ang nagtulak sa Japan na lumipat sa isang mas agresibong security strategy? Batay pa lamang sa pamagat ng video na ito, maaari mo mahulaan ang isa sa mga dahilan ng desisyon ng Japan, ang China. Paulit-ulit nang itinuturo ng Japan ang China ang kanilang mahigpit na katunggaling kapitbahay bilang pinakamabigat na strategic challenge. Ngunit maniwala ka man o hindi, ang mga aksyon ng China ay hindi ang direktang nagpasimula ng bagong military policy ng Japan. Kahit papaano, hindi ito ang pangunahing dahilan. Sa katunayan, ang tunay na salarin ay ang Russia at hindi ito tungkol sa alitan sa Coral Islands sa pagitan ng Russia at Japan. Ito'y may kinalaman sa pagsalakay ng Russia sa Ukraine. Maaring nagtataka ka kung paano ba nagkaroon ng epekto ang isang digmaan na nasa humigit kumulang limang libong milya ang layo sa Japan pagdating sa mga military decisions ng huli. Simple lang naman, hayaan nating ipaliwanag ito ng isang retiradong general mula sa Japanese Air Self-Defense Force na si Toshimichi Nagawa sa sariling niyang mga salita. Ipinakita sa atin ng digmaan sa Ukraine ang kahalagahan ng kakayahang magpatuloy sa isang labanan at ito'y isang bagay na hindi pa handang gawin ng Japan. Idinagdag pa niya na kung ihahalin tulad sa isang laro, ang Japan ay huli na ng 200 metro ang layo sa isang 400 meter sprint. Ganap na binago ng digmaan sa Ukraine ang pananaw ng Japan tungkol sa kung ano ang maaaring maging hitsura ng isang potential military conflict sa rehiyon. Ngayon, malinaw na ang ganitong hidwaan ay hindi madali at hindi rin malinis. Ang bagong tuklas na kaalamang ito ay nagtulak sa Japan upang pagdudahan ang tiwala nito sa kasalukuyang kalagayan ng security environment at military equipment. Isang bagay ang naging malinaw ang Japan ay hindi handang matagumpay na ipagtanggol ang soberanya nito gamit ang kasalukuyang military supplies kaya't may dalawang pinagpilian ng bansa. Una ay ang pagbili ng mga nawawalang sandata o pangalawa ay ang gawin ang mga ito. Sa kasaysayan ng Japan, pagdating sa mga technological advancements, hindi nakapagtataka na mas kaakit-akit ang ikalawang option. Sa pagpili ng DOTP, maaaring makuha ng Japan ang lahat ng tamang kagamitan upang magtagumpay sa isang matagalang labanan sa loob ng susunod na limang taon at kung may alitan, nariyan ang China. May dahilan kung bakit nagdulot ng matinding takot sa Japan ang digmaan sa pagitan ng Russia at Ukraine. Ang sitwasyon ay malapit sa kanilang tahanan. Paano? Ang sagot ay isang salita, Taiwan. Matagal nang may tensyon sa pagitan ng Japan at China sa East China Sea. Gayunpaman, umabot na sa sukdulan ang mga tensyong ito nang ideklara ng Japan na ito ay magbibigay ng suporta sa Estados Unidos sa pagtatanggol sa soberanya at kalayaan ng Taiwan laban sa China. Simula noon, ang Japan ay nakikipagtulungan na sa Taiwan sa maraming larangan, kabilang ang national defense and security, kalakalan at industrial transformation. Tulad ng inaasahan, hindi ito ikinatuwa ng China na sa pamamagitan ng isang military build-up sa Pacific. Hindi nananatiling nakaupo lamang nang walang ginagawa ang militar ng China. Ang People's Liberation Army ay nagsasagawa ng mga military drills sa East China Sea sa pamamagitan ng kabila ang pagpapakawala ng mga missiles. Kapansin-pansing, may halintulad ang China sa isa pang bansang nagbunsod sa Japan na mag-armas ng higit pa ang North Korea. Maliban sa lumalakas na puwersang militar ng China, ang mabilis na pag-unlad ng mga nuclear and missile developments ng North Korea ay isa pang malaking dahilan ng pag-aalala ng Japan. Binibigyang diin ng Defense White Paper ng Japan noong 2023 kung gaano kalala ang banta ng North Korea, kung saan tinukoy ito bilang isang security threat na mas malaki pa kaysa dati. Ayon sa dokumento, naniniwala ang Japan na kayang atakihin ng North Korea ang bansa gamit ang mga nuclear weapons nito na nakakabit sa mga ballistic missiles. Hindi naging mahirap para sa dokumento na umabot sa ganitong konklusyon. Pagkatapos ng lahat, patuloy ang pagpapakawala ng mga ballistic missiles ng North Korea papuntang dagat sa silangang bahagi ng bansa na nagkataong nakatutok sa direksyon ng Japan. Siyempre, itinuturing ito ng North Korea bilang mga test launch ngunit maliit na bagay lamang ito kumpara sa pagkabahala ng Japan. Ano ang ginagawa ng Japan tungkol dito? Pinalalakas pa nito ang kanilang military budget. Noong 2023, humiling ang Ministry of Defense ng Japan ng record high defense budget para sa 2024 na umaabot sa $52.9 billion. Ang mga pinakakapansin-pansin kahilingan na nakapaloob sa budget na ito ay ang mga sumusunod: 2.6 billion dollars para sa isang pares ng Aegis system equipped vessels na naglalayong palakasin ang kakayahan ng Japan sa depensa laban sa ballistic missiles. 1.2 billion dollars para sa pagtatayo ng isang bagong klase ng mga frigate. 739.3 million dollars para sa pagbili ng 8 F-35A isang uri ng American Lockheed Martin F-35 Lightning II fighter. 862.3 million dollars para sa pagbili ng 7 F-35B, mga short takeoff at vertical landing fighters. 83 million dollars para sa pagtatayo ng 8 Mitsubishi F2 multi-role fighters. 561 million dollars para sa pagbili ng mga fighting vehicles at tanks at 215.4 million dollars para sa pagbili ng 28 wheeled armored personnel carriers. Sa malalim na pagsusuri ng listahang ito, maaring mapansin mo ang dalawang bagay. Una ay ang pinakamalaking individual requests na may kinalaman sa pagpapalakas ng kakayahan ng Japan Maritime Self-Defense Force o JMSDF, ang Navy ng Japan. Pangalawa ay ang naval capabilities ng bansa, ang tanging aspeto na pinipili ng Japan upang agawin ang produksyon ng isang daang porsyento sa halip na mag-import ito ng mga kinakailangang sandata dahil ang pinakamalaking banta sa Japan ang China at North Korea ay pangunahing nagmumula sa dagat hindi na nakakagulat ang ganitong strategic decision may isang pangunahing layunin ang Japan ang magkaroon ng malaking epekto ang kanilang naval force iyan ang dahilan kung bakit ang limang bagong sandata ng Japan na tatalakayin ng video na ito ay nakatuon sa pagpapahusay ng naval capabilities ng bansa. Lahat ng detalye ng mga sandatang ito ay inihayag sa defense budget request na nauna na nating tinalakay. Kaya't pag-usapan na natin ang limang bagong sandata na tiyak na magpapapawis sa mga kalaban ng Japan. Ang una ay isang combat support multipurpose unmanned surface vessel USB. Napakaraming salita niyan, kaya't isa-isahin natin kung ano ang ibig sabihin ng bawat salita simula sa dulo. Tulad ng pangalan nito, ang unmanned surface vessel ay hindi nangangailangan ng tauhan sa barko. Sa halip, ito ay maaaring kontrolin mula sa malayo o paganahin ng autonomy o sa kaso ng barkong hapon na ito pareho. Tama ang iyong narinig. Ang bagong sasakyang ito ay maaring gumana ng autonomy at makontrol mula sa isang control facility na nasa lupa sa pamamagitan ng satellite communications. Ang unang option ay karaniwang ginagamit kapag masama ang panahon kung kailan maaring makaranas ng mga problema ang remote control system. Ganito rin ang nangyayari kapag ang sistemang ito ay nasisira. Ito ay magiging posible sa pamamagitan ng paggamit ng artificial intelligence at machine learning na dapat magpalakas sa kakayahan ng barko na gumawa ng desisyon pati na rin ng overall performance nito. Ang bahagi ng pangalan ng barko na multipurpose ay self-explanatory na rin. Ang barkong ito ay may kakayahang makagawa ng iba't ibang missions. Kasama na rito ang reconnaissance, surveillance at combat. Pagdating sa huling nabanggit, inaasahang ang teknolohiyang kahangahangang ito ay makakalaban sa mga kalabang barko at submarine. Gayunpaman, may napaka-importanting impormasyon na kulang dito. Ang mga aksyon ng barkong ito ay pangunahing susuporta sa mga manned vessels ng Japan. Kaya nga ito ay tinatawag na combat support vessel. Habang sumusulong ang manned vessel, makakapagbahagi naman ng operational data at iba pang mga importanteng information ang unmanned support nito sa ibang USVs na may layuning i-coordinate ang kanilang mga aktibidad. Napakatalino ng barkong ito, hindi ba? Maari ring palitan ng matalinong USV ang mga payload nito depende sa mission. Para sa combat, maari itong gumamit ng mga sensors para matukoy ang mga kalabang barko at missiles, pati na rin ang torpedoes upang labanan ang mga ito. Kapag lumala ang sitwasyon, ang barkong ito ay makakaiwas sa mga banta ng kaaway sa pamamagitan ng paglusong sa tubig. Pinag-uusapan natin dito ang isang hybrid, isang half-surface, half-underwater vessel. Pagdating sa pisikal na katangian, inaasahan na ang stealthy USV na ito ay aabot sa humigit kumulang daang talampakan ang haba at magkakaroon ng displacement na mga dalawang daang tonelada. Ito ay gagamit ng electric propulsion at fuel cells para sa operasyon nito na ginagawang mas matibay at tahimik kumpara sa mga traditional diesel-powered vessels. May isa pang tanong na kailangan sagutin. Kailan magiging handa para sa aksyon ang pambihirang barkong ito? Hindi sa nalalapit na hinaharap tulad ng iba pang apat na sandata. Kung aayon sa plano dapat magsagawa ng pananaliksik tungkol sa barkong ito, mula 2024 hanggang 2026 at susubukan mula 2027 hanggang 2030. Tungkol naman sa aktwal na paggamit, hindi pa natitiyak kung kailan ang eksaktong petsa. Gayunpaman, dahil naniniwala ang Japanese MOD na malaki ang magiging tulong ng barkong ito sa pagpapabuti ng survivability ng naval force ng Japan sa hinaharap, malamang na walang oras ang masasayang. Ang susunod ay isa pang unmanned na sandata. Ngunit sa pagkakataong ito, pag-uusapan natin ang planong unmanned amphibious vehicle ng Japan o UAV. Kapansin-pansin ang sasakyang ito ay parang package deal. Ito ay idinisenyo upang suportahan ang Manned Assault Amphibious Vehicle or AAV na kasalukuyang binubuo ng Mitsubishi Heavy Industries. Kung hindi ka pamilyar sa military industry ng Japan, Maaring magtaka ka kung ano ang ginagawa ng Mitsubishi, nakilala sa mga sasakyan at electronics sa defense sector. Sa katunayan, may mahabang kasaysayan ang Mitsubishi sa industriyang ito na hindi alam ng ilan sa mga Japanese. Marami sa mga sandatang nabanggit sa video na ito, maging ang mga hindi pa nabanggit ay binubuo ng engineering giant na ito. Ngunit balikan natin ang AAV. Ang AAV ay isang fully tracked vehicle na may kakayahang maglakbay sa lupa at tubig at magdala ng hanggang 21 sundalo at tatlong crew members. Pangunahing layunin ng sasakyang ito ang mapahintulutan ang mga sundalo ng Japan na mabilis na magdeploy mula sa mga barko patungo sa baybayin sa panahon ng amphibious assault operations. Gayunpaman, may isang hadlang ang paglapag sa mga teritoryo na hawak ng kalaban o sa kasong ito, kadalasan ang mga isla ay madaling puntahan. Ang mga sundalo ay maaaring makaranas ng iba't ibang hamon at ang hostile fire ay maaaring ang pinakamapanganib sa mga ito. Karaniwang tumutugon ang mga tradisyonal na AAVs sa pamamagitan ng pagtaas ng kanilang bilis upang mabawasan ang oras na ginugol sa mapanganib na lugar. Tapos ko na nga pala ay ang tala. Ito ay ang one of the best den na loan application. As of now, ay nakakapag na ako dito ng 25,000 pesos at napakaliit lang din ng interest. Pero dito, pag nalate ka na pagbabayad, is meron din sa'yo mag email at tatawag at magte-text na magpapaalala na malapit na yung due date mo. Pero kung nakalagpas ka nga sa due date mo, ay napaka-professional na makausap na mga customer service ng tala. Dito, pwedeng-pwede mo silang kausapin. or pwede mo silang kausapin sabihin mo yung talagang reason mo bakit ka na late ng pagbabayad at mababait naman sila. So ayun, dito meron di matatanggap na rewards. Ang laki ng rewards dito, 200 pesos. Pag share mo yung link mo sa iba, tapos nag-click sila dyan at nag-loan sa pamamagitan ng link mo. Pag nagbayad sila, doon ka nila bibigyan ng 200 pesos. Pero hindi mo yun mawi-withdraw. Makukuha mo yun pag nag-loan ka sa kanila. Kumbaga, yung loan amount mo ay babawasan nila ng 200 pesos.